Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Mitch Cat, again. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes! So for today's video, magagawa tayo ng pinakamura, pinakamasarap na ice cream. Yes, tama, ice cream, which is 2 ingredients na ice cream. Sobrang patok na patok to guys. Sobrang trending lalo na sa panahon ngayon. So, napaka-easy gawin. Perfect pang merienda, perfect pang business, sobrang sulit, sobrang sarap. So, ano pang hinihintay natin guys? So, simulan na natin siya in 3, 2, 1! So, sa isang kaserola, ilagay lang natin yung ating first ingredients, which is yung ating jelly powder with buko pandan flavor. And 6 cups of water. So, I added 3/4 cups of white sugar para mas maging masarap yung ating gelatin. Pwede mong bawasan o pwede mong dagdagan, depende sa panlasa na gusto mong tamis. So, haluin lang mabuti para mas ma-dissolve yung ating jelly powder before natin ilagay sa ating kalan. So, haluin lang nating mabuti yung ating gelatin para hindi siya magbuo-buo hanggang sa kumulo. So, once na kumulo na, pwede na natin siyang hanguin at ilagay sa ating tray. And now, na-transfer na natin lahat yung ating jelly mixture. Wait lang tayo about 30 minutes para mabuo yung ating pinaka-gelatin. And now, yung gagawin natin ngayon is yung ating second ingredients, which is the kremdensada na nilagay ko sa ref for about 4 hours. So, gagamit tayo ng electric mixer, ibibit natin siya hanggang mag-double yung volume ng ating kremdensada. After nating mabit yung ating kremdensada, which is double volume na siya, pwede na natin siyang iset aside. After 30 minutes, ready na yung ating gelatin, and then now, slice lang natin siya in a cube size.
And now, pwede na nating i-mix yung ating gelatin, which is I slice in a cube size sa ating kremdensada na binit natin earlier. And now we're done. Pwede na nating i-transfer sa ating mga container, or kung gusto nyo ipang business, pwede kayong makabili ng mga small cups para mas convenient sa mga suki ninyo. Super patok at super perfect pa merienda, lalo higit sa panahon ngayon na sobrang init. Patok na patok siya sa business. Magugustuhan ng bata at ng matatanda, at syempre napakadaling gawin, swak sa budget. And now we're done. Na-transfer na natin lahat sa ating container, and then sa ating mga small cups, pwede na natin siyang ilagay sa ating freezer for about 4 hours. After 4 hours, eto na yung ating jelly ice cream. So sa 70 pesos na ating puhunan, makakagawa tayo ng 25 to 30 pieces na ating jelly ice cream. Kaya subukan mo ang business na to, siguradong malaki ang kikitain mo, doble or triple ng puhunan mo. So ngayon titikman na natin kung anong lasa, kung masarap ba yung ating ginawang experiment na jelly ice cream. So ito siya. So yan siya. Diba? Masarap lasang ice cream. Perfect. Perfect pang merienda. Perfect pang business. Kikita ka talaga dito kasi sobrang mura ng mga ingredients. Kasi 2 ingredients lang, and then nag-add lang ako ng sugar para lang mabalance yung tamis ng kremdensada at saka ng gulaman. Pero pwede naman konti lang kasi mas gusto ko medyo matamis. Kaya add tayo ng sugar. Masarap.
Bye! So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload.